Kakahinto lang ng ulan. Nabilang mo na to? Nabilang mo na. Yan ano pala yung bibili na wala dyan sa tinda. Inista mo na. Ano to? Eh yung ganun pala ma. Parang bukas mantika. Iniram na. Oh. Siguro yung meron pa? Boy bawang, peros, Balchus, waffle, Cojibo, Judge, Yakult, asukar, Totico Blanca. Ha? Rolyo. Lalo po sa 1 viewers, ano ka? Nag-inventor sa amin naman. May bibili mo. Dirang tubig. Bigyan na pa. Nakakalaro ko pa sa lang. Sari ako rin. Ito, tindahan. Ito po sa tindahan. Hmm? May mga nag-gigipas na kasi dito. Kaso yung kumuha ka dyan sa ano. Ako ng pera, may 200 ako. May 200 si Gcash. 600 sa siguro. Tapos, Kaya may 600 ako itong siguro dito. Diyan sa Gcash na punta. Mamaya pag may, kasi ganitong oras malakas yung ano, sa Gcash. Kasi yung mga nagsusugal. Kasi yung kuhanan namin ay hindi pa. Pag-apang ulit. At binigyan ko siya ng pang-negosyo na Gcash na 3K. Kasi may 3K pa ako na natitira. Yun yung pagugulong na namin sa Gcash. Tapos, yung transaction, magkano yung 500? Sabi ko, ilistang mo. Kailan ba tayo nagsimula ng 3,000? Kagabi. Kagabi ka lang. Sige Kagabi na. kasama na yun si ano? Yung 2,000, di ba? Di ba? Sa'yo yun, di ba? Yun na nga yung panibago. Pinasindan ko ba kay, ano, iba na yun. Basta yung puhunan mo, ilista mo 3,000. Ang puhunan mo. 3,000 yung puhunan ng ilista mo. Grabe nung isang gabi nga may nagkakas-in. 10K. Ako wala. Wala akong 10K. Mag-ano daw yun? Online sabong. Gcash yung... Mas mapuhunan mo. Malaking puhunan. Magkano yung transaction mo? Magkano yung bayad ng 500? Pag ano, 500 pag-ibata yun. Pag 200 Ano? 500 pataas, 20-20. pababa. 500 pabubatin. Pag 1,000 pataas, review. Ano sa 3? Comment po kayo. Sorry.
puntoy. Pamilya, di ko na okay. Pero ako pamilya kasi tapos kaya ay lang ng doon. For viewers, hello. Tagal na tayong umalis sa taga sa amin kasi yung mga taga doon sa barangay ko. Ay, parang Pumunta dito, may mga nagmi-meeting ata yung mga SK. hindi, ano, badminton siya. Badminton sila. Kasi ano, 2018 tayo dito. hindi ko siya talaga Matandaan. natatandaan ko siya kaso sobrang laki na yan yung ano, hindi ko yung pinapayagan niya. Ayan yung hindi ko pinapayagan din na yung sikat. Galing nyo doon, no? Kasi sabi ko, baka, Bata pa. sabi ko, sobrang bata na pa, baka hindi yun alam ng papa mo. Tapos siya na yun, sabi ko. Matanggal niya. Ano na ata yun? Graduate na ata yun naman. Baka mga siguro na 20 na yun. Ba't siya niya ba doon? Nagkakalid siya ata ano eh. Ba't siya niya ba doon? Ang pinsan ko. Ibig sabihin, nasa 20 na siya. Oo. Kasi ano, nag-graduate ng ano yun. Ng Isipin mo, senior high, ano, 19. Umalis tayo sa Maynila 2016. Yes. 16. Nag 2 years tayo tumira sa lugar ko. Tapos, pumunta na tayo dito. Pumunta tayo dito 18. Grabe, 8 years na pala ako dito. 8 years na pala ako dito. Nakatira sa lugar niyo. 8 years. 8 years na rin na walang laman yung... Ay, hindi. 10 years na pala walang hulog yung ano ko ah. Is ko. Paano kaya yung ano yun? Ano ka, mag-self-employed? Oo nga, paano nga? Alam ko. Pupunta ka sa Tapos ano yun, monthly. O 15.30. Gusto ko ang hulog. Pati yung sayo. Ano lang ito na lang. Saglitan nyo. Mister po. May mga bumibili. Malakas na binta pag gabi yun. Sigarilyo. Siya nagpaano? Nagpa-cash out. Sino nag-cash out? Hindi. Kasi ano na yun, diretso na yun kasi alam na lalo meron na ulit dito. Di dati na ako no, bago kami po Manila, nag-GCash na kami namin. Ano yun, regular customer natin yun. Talagang Parang tumaba ako dyan. okay na sa ano yung Bakit man ako tumaba? Nakakatulog na ako ng ayos eh. Magaling na din ako kumain. at ilan ba yung mayroon na naman kaming naipon na tagba-20 ngayon. So, Kahapon, ilan yun? sa 300. Ito meron naman yun na iPhone. Ngayon maghapon. Pero di pa maladagdagan pa to kasi may bibili pa yan. Bilangin ko. Ito oh. 1, 2, 240. Maghugas na pala ako. 240 yung ihulog namin sa albansa. Sabihin na natin sa araw-araw sa loob ng isang buwan, kahit isa-isang daan na lang. Sabihin natin isa-isang daan. Sa loob ng isang buwan, mayroon akong 10,000. May 3,000 na mailalaglag doon. Diba? Simple, ano lang, simple diskarte. Paano? Ano? Ngayon nga, 240. Tapos, kanina daw na, kagabi, 300 pesos yung nalagay namin. Ibig sabihin, kung kahit pero 200, may 6,000 sa isang buwan. Parang talo pa yun. Parang talo pa yung sahod ko sa YouTube. Kasi sa YouTube, sumasahod lang ako 2 bis na ako sumahod ng 5,000. Tinalo ko yung ko sa YouTube
Pero 200 pala ako nalaglag. May 6,000 akong sigurado. Hmm. Madadagdagan pa to. Ito, binta naman ito ng ice water. Naka-separate naman. Bali, dadagdagan na lang namin ito para sa ano. Pag may bill na kuryente, dadagdagan na lang. Ito naman, sa sigarilyo. Ito sa tindahan, mga nakabukod-bukod siya. Dati nga nag-ano pa ako, dati. Naghuhulog pa ako araw-araw ng 20-20. 20 pesos kada isang araw, nag-separate ako yun kasi para sa ano naman yun, para sa gasol. Kasi hirap kasi pag yung naubusan ng gasol, tapos biglang kukunin sa tindahan. Ano, parang mabigat sa bulsa. Ang ginagawa ko noon, 20-20 naman yun. Para pag naubos yung gasol, meron tayong pambili ng separate. Balik mo rublo. Sister, ha? Tsaka ano, bonus. Chester na sa Ay, bonus sa sarang pala ni puti. Chester. Naman, sister na puti. Bonus. Pula. Nay. Hindi po kong price hindi. Max. Tay. Kulay. Ayun. Tay. Ano kasi parit sila. Dito yun, tatlo. Tatlo yung lagayan ng bariya. Sa mga papel naman dito. Dito naman yung papel. Dito naman nakalagay yung papel sa Gcash saka sa sigarilyo. Dito naman pabila. Papel sa tindahan. Dito mga chicheria. Ito na yung pamimili ko bukas. 2,000 ata ito. Ngayon kasi marami ng tindahan ngayon dito. Dito may tindahan, diyan sa kabila may tindahan, diyan sa ulan may tindahan, dito may tindahan na rin. Kaya ang ginagawa, pero lamang ako kasi paggabi yung tambay nandito, sa akin naman yung lahat. Sila sarado ka agad. Kaya ginagawa ko pag umaga, bukas ka agad. Para masanay na yung mga ano. Kaya kung halimbawa kasi nakita ko dun sa ano, nakita ko dun sa ano ni Vince, na sa vlog ni Vince kanina, nabanggit niya na uuwi ata si ano eh. Kaya ano ulit, parang basta uuwi daw, ibig sabihin walang gawa. Si Vince puntang Burias. Ay, yung plano ko, dito na lang ako. Buksan ko yung nasa isip ko na negosyo dito. Kung walang gawa. Hello, sa tune. Naisip ko nga ma, Ano? kagabi pala, nakaligpit na ng 300. Ngayon, 200 plus.
Ah, Kung makalipid pala tayo araw-araw, 200, 6,000 sa buwan. Kung sahod ko sa YouTube, 5,000. makaligpit tayo ng 300 a day. Lugi na. Kasi Hindi oh. Hindi rin. Kasi yan, kumbaga, iisipin mo kasi, yan din yung pinakang sahod mo. Sa pagbabantay. Tapos yung pera natin, makakabalik pa rin yung pinukunan. Hello. Ina-acid ako eh. Bakit po acid ko? Reviewers na. May, Yakult. Yakult nakakatanggal sa acid. Acid, Yakult. Alam niyo yan? ata yun. Ha? Lapang na ata eh. Umaakyat eh. Ay, Gaviscon dapat yan. Renal S, mas... Dito na siya oh. Ay, Gaviscon dapat sa amin. Parang ano. Yung Gaviscon kinain ko kasi, parang bumabalik eh. yung Gaviscon kasi liquid yon. Parang mas mabilis ang lisa. Dito oh. Ano sa For farm? viewers oh. Pwede kaya yun? Yakult? Hindi. Hmm? Ate Sarah. Hello. Hello, Ate Sarah. Ay, ako bigla. Kasi mo. Parang bumabalik yung kinain ko. Kanina pa naman tayo kumain. Hello. Ba't pababa ang aking gusto? Tumaba? Ha? Dalawa yung gamit ko. Bumulit na yung katawan mo na tumaba. Babala. Sobrang. Kailangan naman. Hello at Sarah, kamusta? Kailangan mag-boss ng timbang. Maglalib ka rin ba ka Ate Sarah? Parang kami nakalive din. Hindi ako nagtingin. Kasi nalubat yung cellphone ko sinabot ko kasi naisip ko mag-live muna. Nag-isip na. Habang nung live kanina. Habang nagtitindim. Habang nagbabantay. Inahal naman ako na itong pusa na to. May mga bumili ng alak ngayon. Bukas lang. Kasaba. Hindi, dapat nga ngayon kasi Sabado bukas eh. Hindi, karamihan Sabado. Kasabado ang sahod. Bagay. Parang ano ko. Nakakalimutan ko. Parang hindi sa na nakatimpin. Parang hindi sa ganyan. Hindi na nga. Kanina eh, nangyayari nga. Later, kami later. Pasputan ko. Ano ang gagawin? Ba't kaya ito yung gusto kong itanong kay Dok? Ba't di nila tinanggal? Hindi pa yun. Baka pagbalik natin na. Ayun. Kasi ano pa. Hindi naman siya natutunan eh. Hindi kasi alam mo. Na, Tapos, parang gusto mo kamutin. kasi nga naghihiwag Kasi, siya. ayun no. Naghihilom siya eh. Hindi na masakit. Nangangatin. Parang gusto ko sa kapatid. Kaya natatakot ako pag natutulog ako. Nag-ano? Siyempre, kung makatid ako ganun. Kaya mamaya, tatakpan ko siya ng cotton kada matutulog. Grabe. Kasi nung nakaraan natanggal yung cotton, kaya alam ko parang pinutkot ko to eh. Kung isang gabi. Parang lumabas ang cotton. Ikat talaga yun kasi may mga limunis eh. Hindi naman natin pwedeng ano yun kasi baka... Ito kasi, alam mo ba pag ito, pag may hikaw yung ganyan. Taon na, bakit naghihilom? Eh, ako pa naman, hindi na ako, katulad kanina, nakatagilid na ako natulog. Hindi ko na malayan. Mm. Kasi sanay kasi talaga ako natutulog left eh. Kaliwa, nakahiga sa kaliwa.
Hindi talaga ako Bukas sa... lang siya sarado. Kagabi, alas 12 eh. Ano ba yan? Ang sarap ng tulog ko kanina. Baka kaya kong umabot ng alas 3. Pag wala ng tao, may mga naglalaro dyan eh. Pakita mo sa kanila. Mga naglalaro, mga ibang lugar. Mga nagpa-practice. Friday, di ba Saturday sila? Ang Saturday yun. Mga nagpanibago. Tapos may mga meeting pala dyan eh. Baka may tournament sila. Yan, pakita ko sa inyo yung ano, ganap dito ngayon. Badminton. Yan, may mga nag-ano. Puha. Parang buntis siya. Ito na yung, napakita ko na to. Hindi pa. Yung Dinosaur. karne, yung karne na tinarihan nila mama nung may okasyon dun sa bayang graduation. Yung dinosaur. Nakaabang na yan sa birthday ni Bibi. Ulo sa paa. Kaya wala akong yelo ngayon. Tapos yun yung... Sabi nga ni Bayo, lutuin na natin yan. Palitan ko lang. Nakakaanos. Alam mo ba itong rap na to? Tigal na yan. Yung konsay na magkarap na to eh. First Tigal na time. yan. Ano na? Unang tinda pa natin dito. 2018 din yan. Ano na yan? Magnanay. Oo. Magnanay o 8 years. 8 years na yan. 8 years? 8 years na yan. Tapos simula nung paglipat namin dito. Bago mag-fest. Mm. Pero gusto natin. Pwede naman kung Sponsor din yan. Hindi naman kami bumili niyan. Hindi sa amin. Sponsor yan. na kapatid ko. Sponsor ng kapatid niya. Yung nandun sa kanila. Yung may-ari nitong bahay, binigyan kami ng pambili ng rep. Para daw sa... Kasi di ba Oo. Ano yan eh? Binigyan kami ng 20K para pambili ng rep. Eh sakto itong rep na to. Ano yan? Naka-sale. Naka-sale yan. Tapos nagkahalaga lang siya ng 18 ba yun? O 19 ba siya? Sabihin ko yun. Konti lang. Dating ano siya, dating 25. 24. Ba 25 siya. Lakas pa din. Malakas Ano yan? pa din. Malakas pa din yung magnet niya. Na Malakas pa din yung motor pan-negosyo niya. talaga. Yung ano, naka number 1 naka 0 lang yan eh. Kasi pag na number 1 yan, yung bote natin. Sobrang... Pero ano, masikip. Kaya kung nagkano kami namin na ngayon magpipiesta, ang plano ko, kukuha ko ng ano, home credit. Home credit siya. freezer. Pero mababawi Oh, naman. freezer. Freezer. Kasi Yung nakahiga na freezer. Bala ko sana yung tayo. gusto maganda yun eh. Ano yun? Makatayo eh. Kasi kung once ka magtitinda ka ng mga frozen, Sabi mo higa eh. tayo ang gusto ko. Mm. Tayo. Kasi once kang bumili ka ng mga frozen, halimbawa mga hotdog, ganyan, sa ibaba siya. Para once na mag-brown out siya, ang chest freezer Alam mo kasi, maganda na ano? Ang business sa yelo. Kasi malakas yung yelo sa atin eh. Hindi nga. Tayo o higa. yung higa kasi, walang compartment. Kaya pag pinagsiksik mo siya, pwede mo na basag yung nasa ilalim. Pero sa followers, Eh, pero pag may yelo nakita ko kasi, na ano, naka- nagbablog din siya. Nagbablog siya. Yung business mo, ay si ano, si... puro yelo lang. yung sa Pero- palengke, ang laki ng yelo nila. Oo, Yung tapos sa yun daw gripo. yung nagpaaral na sa mga anak nila dahil sa yelo. Pero dami na nilang mga freezer. Baka nasa skin siya at ang Oo, freezer daming nila. freezer nila. Ang ginagawa nila, may rep sila na ganyan na kung tayo na freezer. Tapos pag bilog na yun, iniipon nila lahat dun sa freezer. Yung nakahiga. Oo, kasi pag yung freezer kasi na Bagong gawa. yung freezer na Matutunaw. nakahiga, hindi ka pwede magpalamig doon na patong-patong. No. May tendency na Mapisa. basag yung nasa ilalim. Oo. Kaya yun din yung gusto ko, ayun, patong dapat. Para may compartment.
partner sa paganda. Kasi ngayon, Ano kasi magpipiesta na naman. Supplier sila ng ano, sa palengke. Nag-iista. Kaya yung tubig nila sa gripo. Ang gripo. Gripo yun. Hindi yung pang pagkain. Bagay Pang dito, ano yun, palengke lang yun. kami dito yung ano, yung mineral. Pero 5 piso. Kasi yung iba naman dito, gripo. 5 piso din. Kaso, yung sa akin kasi mineral, maliit lang ng konti sa kanila. Pero ano kasi karamihan ng nagtatanong, ano po ba yung yelo? Oo. Kasi may mga ano din, masiselan na din talaga yung tiyan. Hindi, ay nung isa kahapon, may bumibili ng ice water. Sabi ko, Tris, yung ice water. Mahal naman naman eh. Doon daw sa malapit sa school nila. Dos lang. Ah, Mas malaki pa. At sabi ko, ano ako, mineral o gripo? Gripo kasi ice water naman. Ako sa amin, mineral to. Ang sabi ko, ganun ba? Kaya tinikman niya. Oo nga. Ano yan siguro? Wala akong lasa niya. 35 ang benta nito, baka benta niya ng 30. 35. Pinakasimulay niya. 35 yun. Nadagdag nga ako ng galon. Kasi nagtitinda ko ng mineral. Yung mga galon. Nadagdag tayo ng galon. Ang gagawin ko, Bigyan tayo ng kulay ng ang gagawin ko, kasi parang matitigil yung ano. Titigil yung gawa. Oh, Pipick up na lang ako dun ng ano. okay. Ng mga tubig. Pwede nga mag-deliver. Kaya sa kulong-kulong naman. Alam So, mo, tanungin ko sila, yung dun sa tubigan. Kasi nagde-deliver sila, minsan wala nga nagde-deliver. Kunin ko tong area na to. Di, ito lang. bagsakan mo na. Bugat lang natin. Kunin ko to. Ako magde-deliver. Kasi yung pick up dun, ano eh. Yung pick up dun, 20. Hindi, taas na sila. 20 nga pag kumuha ka doon. Pag ikaw mismo kumuha, 20. Mag-deliver mo, 30. May 10 piso ka. Oo. 10 piso. May ano ka, mag-deliver ka, alimbawa 10, 100. Eh kung 20 galon, 200. Dito lang sa lugar na to. Ba't kasi man yung ano, mga galon bawas-bawas oh. Ayun ata may laman yan eh. May laman nga yan, wala. Ano? Ikaw nag-alsakan? Gusto baka nagbubuhat ka ano. Para yung nila. Oo. Bakit? Sarap matulog na yung ano, presko. Kakain ko lang ng ulan. Ano ba? Halingan ka. Tapos, nakita mo yung lalaki sabi kong bumili ka ng itlog. Pag nakita mo bumili ka ng itlog, para mayroon tayong pansarili. Para yung dito sa tindahan, di mo bawasan. Yung itlog na yun, dun dati sa loob yun. Ang sarili natin. Nabubulok na pati pala yung ilalim mo. Hindi tama rin. Oo. Grabe yung kwento ng rip na yan.
Nung hindi pa kami dito nakatira sa bahay ni ate niya. Paglilipat kami ng ano, lilikas kami kapag may bagyo kasama yun. Parang, walang sobrang, sobrang, Nauna pa siya. Nauna pa yung... Yan ang inuuna ko. Yan ang inuuna kong nililikas. Tinataming ko na may mga tambay. magpapatulong kami. Tawanan na naman sila kasi naglilibing na naman siya. Pag magbabagyo, parating nila yung sinasabi. Buhat namin yan. Buhat. Yung isang mga ano din dito, mga tambay, may umiiyak. Diba parang kasi nagkarga. Mm. Kasi laki talaga ng report. Tangkad niya kay Ami. Siguro mga, ano to, Mm. kasi Matangkad din sa akin yan. siguro mga 6 to. 6 na. Mm. Ay, hindi. Mga, parang ano. Grabe yung ano niya. Grabe nung pinagdaanan din ng rape niya. Nauna pa sa pagmubog. Tapos, pagkatapos ng bagyo, ayaw na naman ng katuwang. Pati walang bagyo. Kasi natutubigan yung bahay nila dati doon. Tinitirahan namin. Baba! Papasok yan. Kasi di siya dumadaan yun sa bubong. May dalan dyan. Oo, dito. Kaya pag umakyat siya dyan, umalis ka dyan. Kasi baka malaglag siya. Tapos diretso doon sa hagdan, Papasok. papasok siya. Tapos, pagpapasok niya, Yun yung pusa na walang ano. Walang malay. pusa ni Crystalline. Yan yung remembrance dun kay Crystalline. Hindi maalam eh. Hindi ako ano kasi ng pusa. Mangarap ni baby. Kasi hindi ko pinapahawak. Sakto pa puti. Yung lagi gusto ko sa pusa puti. Malinis. Malinis. Yung, Yung gusto ko sa pusa, malinis, magastos. Kasi hindi siya kumakain. yung ng iba kanin. naman na pusa, magiging ano, mekaniko. Oo. May pusa na ano talaga, Yun na, aakyat yun. yung malinis niya. Ibang pusa, mekaniko. Bukas nga pala yung ang tanggalin natin yung nasa taas. Na ano? Kulungan? Oo. Ang kalapati? Parang ano talaga yung focus natin meron. Well, kasi ilang buwan lang hindi nabibilad. Tingnan mo pag mabilad ako, balik yun. Baka tumabi na naman din sa nakahiga. Ilang buwan na ako hindi bumabalik sa pabahay. Kaya nawala yung pikas ko. Lagpas, ay isang buwan pa lang naman. Kaya pag nung nasa pabahay project ako, lagi kong nakatakip kasi yun ang iniingatan, iniiwasan ko. Kasi simula nung nag-construction na, yun, nagpapitas ako dito. Pag ganito na malapit na yung cut ko, daming naka-live. Siguro marami naka-live ngayon. Kasi ako nga, naisip ko mag-live, wala akong upload. Kasi nakapag na talaga. To viewers, comment po kayo. Kuya, pwede po makakarang po sa gunting po? Ano po ano yung papel o ano? Adi po ang gunting sa Balikan na ano. Apo. Ito po.
may humiram ng gunting. Mga SK. Mi. Bilis na ubos ng ano. Mi. Sabi. Please. Mi? Mi? Ano ka? Ha? Ano ka? Ayusin ko to. Dito ka. Ayusin ko. Pangit na tingnan. Ililipat ko na yun. Hello sa tree. Hello sa inyo. Pangit na tingnan. Oh. Ano? Ilipat na to. Yung loaded na block na ano yung wala na. Apple. May naghanap ba dito na wala tayong tinda? May hinanap sila na wala tayong paninda? Wala na. Ay, mantika. May pambili na tayo ng mantika. Pero kahit sa ito lang. Iman. Hmm? Iman. Hindi ka nagamit ko po, Juan? Hindi mo ginamit? Lipat ko na lang karo dito. Hindi ka. Dugtong ko siya. Hindi ka. Pangit na tingnan mo. Sige. Sige lang, operasyon mo. Okay lang, makikita naman ito. Ano mo? Dito mo sa movie. Parang bibili ka na ng mga garap ng pangat ng kumampa dyan. Dito ka, oh. Parang bago ka dyan. Yung alak, Dito ka. Huwag mo apa. wala mo nang kapin, hindi lang ako naman. Dito ka lang. Oh. Oh. Wala. Wala. Ano ba yung dito? Pangit yung pag ano. 1, 2, 3, 4, 5. Dito ko na lang siya. Ayun. 1, 2, 3. Tiniram. Ano lang. Spin. Kaya ano yung magulong? Tapos, hindi pa pero. Sabi ko sa'yo, mas maganda pag nandito. Hindi nga. Ito kasi dito siksikan dito wala man lang kasabi. Ganyan talaga yan. Anong mo dyan? Diyan gusto mo siksikan dito. Hello sa tree. Ayun yung fish, ayun yung fish platter kasi na-trauma yan. Abot mo. Yung
Pangit na tingnan. Matis. Alis ka muli. Pati yung mga walang sterin Kaya pala hinahanap ko to eh. wala tayong no ano, piatos. Lagay mo dyan, piatos. Piatos yung wala natin. Lagay mo piatos. Tapos mga pambata ma. Steak ko mayroon pa? Matumal yung kape ngayon ah. For viewers, hello. Tang, walang naghahanap ng tang. Hindi ako bumili ng tang kasi pineapple. Ba't di mo inaano yung ano, pansit canton? Ba't Nilak yan eh. hindi? Nahihirap na ako ng tubig. Kasi dadagayin mo yun eh. Dati nakapan ko yan. Kaya gusto ko bumili ng garap ko ay ano eh. Yung kapaway naman ako. Kasi wala ko na yun. Meron ba pa sana yung nilagay natin dati? Yung baldi-baldi. Wala, ano yun yan? Pag nakagat niya lang lang kami dyan, bukas lang. Gusto ko mag-invest ng mga lalagyan para 5 viewers, hello. kapag nabago natin yung tinla, Hmm? bibili ako ng istante na malaki. Para hindi siya nakakabot. Lagay ng pansit canton. Oo. Kahit yung mga noodles, mga Di sardinas. pag Kasi dumaan yung kinuhanan natin dito na tricycle, hulugan lang. Mura lang naman yun. Ito nga. Ito. naano kasi ako, ayan o, katulad yun, na madaming alikabok yan o. Yung cup noodles, yan. Balik ko nga itong saraduan. Lagyan ko ng yung tip na ano, ay yung plastic na puti. Plastic, Oo. parang plastic cover na makapal. Plastic cover na makapal. Para kita pa rin. Kasi Ha? may ipit. Ay, kita paano? Yan, siyempre hindi ko sa labas. Siyempre sa labas, pag bukas mo ng sarado, Di yan. kasabit mo. Sabit. Ibit ko sa harap, dun sa loob. Kasi yung alikabok-talik pumapasok eh. Kaya parang kala mo, katulad. Kaya tingnan mo, kakalimus lang natin, parang Halloween na, Halloween na. Sapot-sapot na agad. Halloween yun. Hello sa 5. May galap siya. Sa inyo. Ay, may mga bumili na pala ng dilata. Oo. Kahit pa paano, may bumibili. Sino? Kahit pa paano, may bumibili. Yung katal, di pa nababawasan. Meron yung bawas. Yan o, kaso peraso mo. Hmm. Yung mga nagtaas yan eh. Nagtaas ng lagayan o nagtaas ng presyo? Presyo, syempre. Kala ko lagayan. Natulog ako. Tarap ng tulog ko eh. Parang ano, parang tumama sa loob yung pagkakatulog. Kasi tataano ka. Eh, nag-iisip-isip ako kung ano yung... Dito. Kasi pag nandito ako sa tindahan, Ayaw na nilang mag-comment. Comment po kayo. ang dami yung naiisip. Pag may tindahan ka talaga, parang naglalagay yung utak mo. Kung ano yung pwedeng magdagdag, ano yung pwedeng baguhin, ano yung pwedeng gawin. Parang ang gusto ko mag-ano. Matubos. Hindi. Sabayan ko ng ano. Sibuyas, kamatis. Sibuyas, kamatis, bawang. Hindi mo ano, Dati na, ano yung maglalako. taga, Kasi may kulong-kulong eh. Kulong-kulong.
Mga talong, pakunti-kunti. Sila nga, gusto nila sa kanila. Sino? Kasi madami na ng ano, Hindi. kompetensya. Kaya tumigil na sila sa lako. Kasi ganun din, kumain mo gusto nila. Yung nga, dami nang gumaya sa kanila. Kaya nang gumaya sa kanila, Pag naglalako. naglalako sila, bibili ako ng dalawang supot na mo. Pero mas mura dun sa kanila. Nagbibili ako ng dalawang supot na munggo. Tapos tutubuan ko lang sila ng dalawang piso o kain. Alubin tindahan ng sila. Dami na rin sa ako. Pinturan ko kaya ito naman. Ilabas lang. Pa-sticker na lang. Simple lang nila. Kasi minsan nasa itsura din ng binmari. Kaya hindi na bibili. Diba? Bumabalik na nga yung ano natin. Yung mga customer. Kasi pang ano tayo. Gabi talaga malakas. Sa gabi lang. Malakas sa gabi. Pero Kasi sila sarado na. malakas kami sa gabi kasi. Siyempre may kasama din yung ganyan. Pangamba. Kasi mahirap. Yan. Ba't mga gamba ka, wala namang kalaban na tao. Siyempre hindi natin maiwasan kaya nga may masama. Huwag kang matakot na. Kasi wala ka namang ginagawang masama. Okay lang. Tapos yung semento ng kuwan. Ayun. Ako na yung ginagawa sa mga ano. Yung semento na upuan. May lamig sa semento. Simento pa, simento. Pero parang yung isang ginagawa ng kahok ko. Pero semento sila. Ilalagay yun. Diyan. Pag matagalan mo. Matagal ang bilis mabasag mo. Hindi, sa school. Doon sa simbahan mo ba na Bilis mabasag mo. Hello, 7 viewers. Ala, ayaw nila mag-comment. nakasilent lang sila kasi siguro may nakalagpasensya na sumagay na. Baka Samahan nyo kami magpuyat. Katulog ka ba? kanina, paano kung matulog at tulog ka? Yan yung nakaraniya sa sabay ka din sa tulog ka. Yan na lang ang ano natin. Maya bumibili doon sa loob. Ganito nilang gano'n. Yung paghagan ako nakatulog. Ikaw naman bukas na umaga. Doon ka naman. Ako naman yung maga ka sa mga gisingin. 5:30 ganyan. Para mag ano ng pagkain. Estudyante. Pag gabi Kaya naman, yung alaga ko may lagnat pa. abot ako ng alas 3 bago matulog. Sabado. Talad kagabi. Nahalata ako eh. Tapos kanina dumaan dito. Ayun. Parang inaatake na naman ng ano. Inaatake na naman sila ng Likot ng kamay. Kagabi tumumbay dyan. Kunwari naglaro. Basketball. Kaya yung Kanina nasa loob ko. mahirap kasi pag may bisyo tapos wala sila. Pero pinagpaalam ko na yun sa magulang niya. Kasi yung magulang niya, trupa ko dito. Kuya, thank you po. Tatap po po yung sister ko lang. Latister pula. Kakuli. Mapuro man bagat. Nakagunting man kawali. Yan po. Ay, Piso. sukulit. May sukulit po piso. May naman pa. Pwede ba rin nakatarungan? Mapuro. Pinagpaalam ko na yung sa tatay niya. Eh, yung isa, pinagpaalam ba? Alin? Dalawa yun. Mahal sila. Pagpaalam din. Basta nandito sila sa loob ng ano. Pag mayari mo kahit gawin mong 10 ng sa
Sabi nung papa niya, kasi nung kinausap ko, ako, pagsabihan mo yung anak mo sa ganito. Malapit na kasi siyang mahuli dito. Malapit ko na mahuli, malapit niya na rin mahuli tangali. Binubuksan niya na kasi ang pinto. Oo. Tapos yung isang, yung kasama mo din, yung anak mo, kasama sila. Hmm. Yung isa, look out dito sa ano. Yung isa rin buksan na talaga yung pintuan. Dito po kasi sa tindahan, pag umaga hanggang hapon, hindi kita yung nasa loob. Yung bintana po namin dyan, kitang-kita dito. Sliding kasi. Na parang di ba dark yung ano, yung bintana pag sa labas, pag sa loob dito mo. Nakikita ko na siya. Kaya rin ni Hello. Kaya rin ni siguro yun. Yung nakikita ko na siya sa bintana. Salamat sa patap-tap. Swatter. Sa bintana. Wala ko yung regalo. Yung dati. Sabi nung papa niya, nung kinausap ko, sabi niya, Ito parating siya sa sarado. pag nahuli ko daw dito, bugbugin ko raw. Kahit daw kunin niya lang na umaga na. Sabi na, bugbugin mo kung palasin dyan. Ayaw lang patay. Nakawa din kami sa papa. Yan sabi niya. Sabi niya, Kahit pa pa gawin niyo na lang, gawin niyo yung lahat. Gawin niyo lang siya. Kasi sobrang hindi na talaga niya madisiplina yung bata. Kasi Madami na din hindi niya na raw talaga man. Kasi ano na din eh. May bisyo. May vision niya eh. Sa 18 na ako. Ang ginawa niya raw naman yung lahat eh. Talagang hindi na kaya. Hello Kuya Ho. Ay Kuya Born. Kuya Bernie, Labo naman. ang layo ah. Kuya Born. Yung sabi nung papa niya sa akin. Sige ka, kung yan ang ano mo. Pero ang maganda ako yung pagsabihan. Ano na, ginawa ko na lahat yan. Talagang nasaktan niya na yung anak niya. Naawa din kami dun sa Ako? tatay talaga. Kasi pag siguro Katulog ko yun eh. may pagkukulang yung tatay. Gawa nga ng kahirapan nito. Ay late daw si Kuya. Nalit ako. Okay lang Kuya Born. Okay lang kayo. Ilang minuto pa lang po yun. Nagto-talk show na kami Kuya. Oo. Bernie. Nag-ano kami mag-podcast. Ayun na, ilang araw na tayo nagbukas ng STD. Ah, si... Ayan, ay hindi na. Naunahan ka Kuya. Hindi na first honor si Kuya Hawk ah. Hindi. Ay, Nauna si Ate Sara. napakanta daw si Kuya Bern. Ha? Napakanta daw. Ay, Ilan? hindi ka kasi tumingin eh. Ngayon? Nakakanta pala sila kay Hindi, Ate lubat Gian. yan kanina eh. Pasensya na po. Hindi mo na Ah. paano kaya Gian. Tita Hawk. Bakit naging tita? Maganda na bang usapan Oh. Kuya Bern? Spill the tea. Spill the tea nga Kuya Bern. Bakit tita Brown na ha? Ganyan kasi lubat yan. Tapos challenge ko ka agad. Napakanta niya. Ay, Hmm. pasensya na kay Ate Kumanta pala Gian. sila. Ang ano pa naman niya, full support pa naman sa atin sa Ate Gian. Hindi tayo nakakaano kay Ate Gian. Pasensya Kasi na, Ate kanina nag-live ako, nalubat siya. Yung cellphone ko. Tapos, it's ko. Eh pag wala akong iniinit, hindi ko hinahawakan yung cellphone. Kasi gusto ko mapahinga yung mata. Pag wala naman ko ini-edit, kaya puro tayo live. Tapos sinarge ko. Ayun. Nag-live ka agad ako. Kay kusina daw, nag-ano si Kuya ko kanina. Kusina. Kay kusina. Mm. Si Kuya Hawk. Bakit tita bro Hawk yan? Kuya Bern. Ito na, magkano ba yung kinita natin? Kailan lang ka nag-SOB kahapon? Ano? Hindi ko, ikaw yung gumawa eh. 40, 50, 60, Ano? 80, 86. Lumambot daw. Lumambot puso ni Ate Bern. Ay, nako. Lumambot ba?
Ayun yung kita natin Oh. sa ice tubig kahapon. Bato to. Bato. Bato. Wag na, maging pusong mamon muna kayo. Mas masarap magmahal, Kuya Bern. Magmahal ka Kita na. mo na ba ang iyong forever? Lintik na forever yan. Sabi ni Kuya Roy. Che, Sabi ni Kuya Roy, lintik na forever. handang alay. Lintik na forever yan. Mangyak-ngyak. 86 na yung ano natin. Tapos nag-abiso pa yung kasari. Tataas. Leche talaga. Tataas pa nila. Hindi nga nila inaayos yung servisyo nila. Leche talaga. Yun. Ay, tita ako. Ate bro, Bern. Sabi ni Kuya. May gana pa talaga silang magtaas ng kuryente. Pinagtagpo. Ano? Ngani, pero hindi tinadhana. Ipipilit natin yan kay Bathalumang Emre. Ipipilit natin yun Kuya Bern kay ano? Kay Pangako Bathala. sa isa't isa. Oy. Bilang ano rin din. Pagkanta-kanta ay na-stop. Ako, hindi lang ako nakakanta. Hindi ko alam kung ano. Pause nga ako. Sarap kunti. Umuubo na lang. Ano kaya mag-live yung ako ako? Tulog ka. Sa dami, huwag na. Ay, live ako, doon ako sa kwarto. Pinagtagpo. Ngani, pero hindi tinadhana. Papaboran ka din Kuya Bern ng tadhana, basta wag ka lang sumuko. Kasi pag ikaw ang sumuko, susukuan ka din. Go lang. Go. Hanggat hindi ka sinasabihan tumigil. Basa, basa, basa. Pag dito, bato. Pag ahem, ay. Si Kuya ko, iniispilo naman. Kuya ko, hinihintay naman ako kinagabs. Sige lang Kuya Bern. Sige lang. Sige lang po Kuya. Ay, nakalive pa si... Nakakantaan sila eh. Di ka na nakaka... Ay, kahapon pumasok ka, di ba? Naghanap lang kami ng ano, kakwentuhan kasi lakas ang ulan kanina. Parang ang sarap nagkakwentuhan habang nagbabantay ng tindahan. 7 viewers, hello. Pasensya na Ate G, hindi kami nakakapasok talaga. Si Ate Gabs din. Pag gabi rin, hindi rin ako makakanta. Maano kasi dito eh. Kasi nahinga yung siya. video, yung speaker. Dikit-dikit ang bahay dito. Tsaka may mga ano, nag-aaral kasi mga bata. Wala naman sanang pasok. Kaso tulog na si Papa. Sabado bukas eh. Sinusunod ko lang ang puso ni Bro Bern at Ami paring Jason. Iyaan muna. Mag-almusal muna ako. Ay. Almusal ka muna. Kuya Bern, almusal Oo. ka. Baka naman hindi yan almusal, Kuya Bern. Baka pang hapunan mo pa yan. Parang wala ka pang tulog. Almusal. Di, umaga sa kanila ngayon. Pero natulog ba siya? Yun ko lang, baka na ganit. Natulog ka ba, Kuya? Parang- Ay, hindi ka na natutulog eh. Ang pakiramdam ko nga, talagang hindi natutulog ko eh. Kasi pag ano, Parang balita ba yan? Hindi natutulog ang balita. oo. Kasi ngayon, umaga sa kanila. Tapos kanina Pag umaga sa atin, gabi sa kanila. Hindi kanina, di ba nag-live Kaso, lang din siya? oo, O, anong oras ka na nag-end? alas 3 na eh. O, tingnan mo Kuya, o. Kaya siguro laging nahihilot ko. Wala ko. Pag gabi sa kanila, ay, Umaga. Pag umaga, pag umaga dito, gabi sa kanila. gabi sa atin. Eh, nagkukonsinti siya. Where's the yard? Konsinti. Kaya sabi ko, dapat na. Natulog ako 3 oras, kaya pala ko. Kaya nahihilo eh. Nahihilo ka talaga, mahihilo ka talaga yan. Tsaka hindi talaga maganda sa katawan. Try mo nga Kuya ba? Nagkukonsinti. Hindi masama talaga sa high blood niya yung parating Kuya. Tingnan mo ko. Ikaw nga di ba nagpuyat ka sa PGA? Kuya. Grabe. Basta ang biyahe natin, puyat ako. Grabe talaga. Piniras ako na lang. Pinilit ko na lang talaga no na makauwi dito.
Pag galing ko doon kila Pula, nung hinatid ko yung ano ko yung hinatid ko yung hopya. Okay na sana yun. Kaso si Tilo tumawag talaga. Tapos dinaanan ko na para makumusta ko nga. Habang nagbablog ko kay Tilo. Nakaka-proud nga si Tilo eh. Oo. Talagang Biglang yung, posigido. pero bago ko umalis dun kay Pula, sumasakit na yung ulo ko. Bago ako umalis dito, pero mild lang. Kako lumalala, ano ko na. Hindi niyo nakita yung pagbaba ni Broborn sa stage, may sabay ba sila bumaba. Ay, sino ba yan? Ay, naku. Grabe sakit ng ulo ko. Naku. Ang ginawa ni Ami, sabi, pagdating ko, uwi na ako. Tapos bilis ko muna. Bumili pa ako ng pinabili mo. Tapos naramdaman ko na nahilo talaga ako. Dahan-dahan na ako para ako pag tumumba, mahilo ko biglang dumilim. Hindi Ang masakit. pag tumumba ako, hindi masyado maano yung pagtumba ko. Dahan-dahan na lang. Hindi pa. Ang kape, parang gusto ko siyang Tapos, kutupitan ganun. pagdating ko dito, Ami, dali, nahihilo ko. Tanggalan niya ako ng helmet. Yung init kasi yun, init ko yun. Pinagiluhan ako ni Ami. Alaw sa 9. Tapos, so, kung natanggal yung sakit ng ulo ko, nung hinila niya yung yung buhok ko. Kaya naghila niya yung buhok ko eh. Ganyan ako, pag ako Tanggal sumasakit. yung sakit ng ulo ko. Ginanyan niyo. Pag sumasakit yung ulo ko kasi ganyan yung Oo. ginagawa ko. Mahirap yan, Jason. Madalas mangyayari sa akin yan. Yun nga kuya, kailangan mo talaga kuya mag Tapos yung sakit ng ulo ko dito lang oh. Dito lang. migraine yan pag kalahatan Oo, lang. dito. Basta ito oh. Dito. Grabe. Kaya Kasi kuya, dito, dapat talaga okay siya dito. Okay. Dito talaga. Grabe. Tapos na kita. Kaya naisip ko tuloy na, baka ito na ako kasi ganun yung naramdaman ko noon. Pero Ito kuya, magpahinga ka din kuya. Ito na ako siguro yung pinangangambahan ko. Mag-alternate ka kaya kuya ng araw. Halimbawa, ngayon, bigyan na lang natin siya ng option. Hindi. Halimbawa ngayon, ay, magpupuyat ako. O tapos sa next day, ay, Wala na signal. i-off ko muna yung May i-off. signal ba tayo? I-off ko muna yung cellphone ko. Sa next day ka naman, babawi ulit. Para at least, may pahinga. Alisa na yung mga Kaya mo ba yun? Kaya mo ba yun, kuya? Yung Ba't ganon. na magsasara? Alisa na yung mga naglaro. Maya pa. Kasi Friday na yun. Maaga sila nagsimula. Live ba para ma-premiere? Sabi ni Kuya. Try mo kaya yung umagsak nga ako sa banyo, buti hindi tumama ulo ko sa ulo. Ayun nga kuya eh. Si Kuya Bon? Mahirap yung kuya. Try mo po, halimbawa, ngayon, Sasabi ni Ami, magpupuyat ka. Nung sana, papasok ako doon sa pabahay. Sabi namin, dito pa muna. Halimbawa Sabi na- kuya, Monday, magpupuyat ka. O kaya, basta i-alternate mo tapos kung talagang para maiwasan siya, yung cellphone mo, i-off mo na lang muna. Pero yun, hindi, yung ginagamit mo pang Kala ko yung para i-open mo. maiwasan, i-block mo na lang. Pwede, ay syempre, I-block mo na lang. kalusugan mo na yan kuya. Kala ko Pwede gano'n yun, sasabihin niya. alternate mo na lang muna kuya. Halimbawa, every ang schedule ko, dito kakanta ako kay Gian. Sa Monday, kakanta ako kay Gian. Alam mo, sa Monday, kakanta ako kay Ate Gian. Sa Martes, kanya muna. Kasi, every night naman sila Ate Gabs eh. Siyempre, Lunes kay Ate Gian. Tapos, pahinga ka ng Martes. Miyerkules, Ay, tandaan mo sa kay Ate Pero, Gabs. July 26 ba yun? Ayan. Yung live ni Kuya Bon. Ayan. Kaya paghandaan mo yung live mo, alimbawa magla-live ka sa 26, 24, 25, itulog mo ng itulog. Pahinga ka talaga niyan. Para, Ayaw, bali. ay, di makba. Yun nga yung kanta na kasi, kaya puyat si Kuya Bon kasi, magkaliyong agwat, gagawin na lahat, mapasayo lang ang pag-ibig na alis sa'yo. Ay, doon ka na sa Ngawit chorus. na to ay abit ko sa'yo.
Sana ay madama, magkabila man ang ating mundo. Jing, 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 jing. Diyan ay umaga sa atin. Diyan ay umaga. Akin ay gabi, ang oras natin Sa akin ay gabi ay ako. magkasalungat. Di ba? Aking hapunan. Aking hapunan, diyan ay umagahan. Sa'yo ay umaga. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. sabi, sabi yung Ako kinikilig. yung kinikilig, kuya. Ano? Hindi ako kinikilig kay Jason, kay Kuya Bern ako kinikilig. Kinikilig siya kami. Di ba Kinikilig tumpak ako. yung kanta? Tumpak na tumpak sa'yo, kuya. Patugtugin mo yung Kuya Boy. Title nun ano? It- Buko. Hindi ako kinikilig sa kanta ni Jason, kinikilig ako dun sa ano ni Kuya Bern. Yung lyrics ba? Yung message yung ano kanta. sa kanya? Swak na swak sa kanya. Di ba? Kaya kailangan mo Buko nga talaga. yan. Oo. Bro Bern yung request ko ha, babaero. Babaero. Kuya Bern, magpalakas ka na magpalakas. Paano naman yung ano? Ano yung kanta na babaero? Parang na... Ano? Grande Santiago. Bababa. Ayaw nga pa. Ano? Ayaw pumayag ni Bro Benji eh. Pumayag ka na, kuya. Kailangan mo mag ano. Babaero. Babaero. Paano tayo magpapagawa ng tulay niyan? Sino may sabi? Nagkaking labi. Paano tayo magpapagawa ng tulay kung parati kang nagkakaspit? Kailangan mo paghandaan mo yung sarili mo. Ano sa 7 viewers? Kasi, Sali po kasi pintuhan namin. kasi nagkakaedad na tayo, kuya eh. Kami nga din nagkakaedad mo eh. Kaya medyo talaga pa healthy. Kung gusto natin mahalin ang ibang tao, mahalin din natin ang ating sarili. Hindi ko na sa mahalin. Kinikilig ako kay Kuya eh, sa love life. Ano yun? Yes, wala nang tulay, hindi daw kaya ni Bro Rain. Kasi pinapadisin ni Kuya pa si Bro Rain. Nakikibro na tuloy ako kay Kuya Rain yung ano, yung tulay dyan. Kailangan ko ng engineer. Kailangan. Tawa ka na ulit. Kanta naman buti kong hindi kanta Bro Rain. Sabi ni Kuya ko. Mga kuya ka lang talaga mag-ano. Walang araw, makakapiling ka. Magkalayong agwat. Kesa pala si Bro Benji eh. Basta kuya, mag-ano ka talaga. Gagawin na. Try mo ngayon, alternate talaga. Yung pag sama-sama sa live, pagkanta, yung ganyan. Pero yung nga schedule. nalilibang ka Pero kuya. magandang may nalilibang pa, Mm. pero mas maganda din yung nalilibang ka na, nakakapagpahinga ka din. Kasi hindi biro din talaga mag-ano eh. Tingnan mo, 3 oras, parang nalilula ka Yan na. yung sa ano? Yan sa ulo yun. Mabuti kung Pero yung ganyan na 3 oras, kasi nung nasa ospital na, nakatulog ka ng 3 oras, mataas pa din. Ang medyo, libido mo. oo, medyo nakakahiling pero kaya mo na itayo. Tapos makagalaw-galaw ka. Mahidlip ka ng kahit mga, ilang minuto. Medyo okay yun. Kailangan balance pa din yun. Mag-balance ang Basta maraming tubig pa rin. tatamaan ba ang mga babaero, sabi ko kuya ko. Babaero. Kay Randy Santiago yun. Ano mo nagtatanong mo? Parang Ano ba gusto yung ko panahon natin? matabas sa'yo. Parang ang ganda mag-ano bukas. Pag maulan bukas, masarap i-ulam. Gulay tayo ng kalabasa. Kalabasa, may tanlad. Kahit walang sahog. Bukas, nasa kami bukas. Dun sa bahay, kila mama.
bukas. At magla-live po ako doon. Sana di mga busy yung kapatid ko para magkantahan. Sana di sila busy. Kasi ngayon, ano sila eh. May amateur sila ngayon, wala umuulan. Nagkantahan sila Nini ngayon eh. Si Nini. Kaya bukas, kasi gusto ni Bayaw dun sa bahay daw. Dun kami. Mag-budol pet kami dun. Gusto ni Bayaw mga gulay. Kaya lagi kong niluluto ng gulay. Diba? Weekend. I'm sorry. Working sport. Ano to ma? Ako na ano yan? Ano? Niluluto ba yan? Ay, dinuksan ko na yung nakaraan yun. Oh? Dinuksan ko, dinukman ko na yun eh. Parang sira na yun eh. Tapan ko na yung bukas. Wag na. Mabaho siguro yun. Wag mo nang buksan. Nabuksan ko na yun eh. At, kakasabi ko. Ba't nandito pa kasi to? Nakita ko lang ngayon yan. Ayan. Ano to niluluto? Kinakain na. Ma, Wait lang. Tatamaan ba ang buhay? Kain tayo. Ay, sige kuya. Kain na lang kuya. ano to? Niluluto o kinakain na? Munggo ata to eh. Iibo na naman ako ba ako? Hello Ate Sarah. Hingi ulam tito, sabi ni Ate Sarah. Ano ulam Kuya Born? Ayan pala, baka toast. Ano yan? Kuya Love Love. Ano na, abot naman yan dito ma. Para mabasa ko. Ano? Abot mo. Hi, Kuya Makbal. Vienna sausage at itlog lang. Sabi ni Kuya. Ano daw? Vienna sausage. Sarap yan. Kuya Makbal, hi sabi ni Ate Sarah. Ano Tagalog ng sausage? Ano Tagalog? Wala. Hindi, parang sausage na kasi. Hello, ang love, tawag love. yan dito eh. Tago muna ako, sabi ni Kuya Hop. Parang ano na yun eh. Parang wala lang specific na Tagalog na yun. Parang nakasanayan na din na sausage. May ano ko sa ano, nakalimutan ko na. May entry. Oo, may interesana ako. Dito. Sige lang Kuya Love Love, para refresh ang lahat. Kumikidot-kidot pa. Ikaw Ate Sarah, anong oras ka magla-live? Ate Sarah, Umaga pa lang sa kanila. kanta ka na rin Ate Sarah. So, pangkantura. Yung kantayin mo yung ano, yung pangkantora. Wala, paakit naman ang Hello sa 11 viewers. Iya. 3 a.m. Pinas time. Kadalasan ko yung 3 a.m. daw. Ngayon sa kanila? Hindi, yung kadalasan live niya. Like, ay. 3 a.m. dito sa atin. Sa pag magpipiesta ati sa Pinas time. Oh. Malapit na. Pag magpipiesta, ganyan, gising pa kami niyan. Magdamagan tayo. Ang gawa namin, idlik-idlik na lang. Diyan naman kami na, bumabagsak ang katon. Magkanta na siya ng pasiyo sa Marios. Isas-isas. Tagal yan. Yan ang ano. 3 days Yan na yung may kwento dyan natin Sarah. Amateur. Yung ano, first contestant. Yan yung kinanta. Sampung maglalaban-laban. Tanghali na, di pa rin tapos. Pasyon, 3 araw ata yun. 3 araw ba yan? Yan ang nangyari. Siya nanalo. Kasi nagsiuwi na yung mga kalaban. Tapos yung mga judges,
Umuwi na rin. O sige na, ikaw na panalo. Kasi di naman nila, di naman nila mapigilan. Ano panlaban mo na ano ang panlaban na kalusyon? Sabi niya, pasyon. Oh, panlaban niya yun eh. Kung isikuan sa nakat nga, sura, di na ako nagtangka. Nakakabingi busis ko dito. Kakanta na si Kid, sabi niya. Sabi ni Kuya Boy, sige lang, okay lang ako. Minsan, 1 hour lang. Live ko sabi ni Agusan. Nakakabingi boses ko dito. Daw ako nagpulina. Kinpas yun. Yung isang tayo na nanalo. Nagsiuwi na yung mga kalaban. Parang masarap na magsarado. Wala nang bibili pag ganito. Sabi ko, magsarado na tayo kasi umuulan. Yung mga, Nagsiuwian na din. uwi na yung mga nagbadminton dito. Mga taga-neighborhood. Mga taga-San Roque. Dito na gano'n kasi yung court dito sa amin, kahit hindi pista, laging buhay yung ilaw. May Alto nakiusap pagad na yun. naghahanod na yun. Patawarin ama. Patawarin ama. Isus. Wala rin na. Patawarin ama. Pag-uwi na kati sa patawaram. Isus. Magaling yung paamo mo rin. Hindi mo siya. Hindi ako nag-ano ng simento. Kasi nagbabaklasan nga yung mga balat ko pag nasa pabahay ako. Kasi yung simento nga, okay naman na dito. Hindi mo siya. Sakto lang. Hindi pa yan. Nag-recover pa yan. Ano yung Alto Love Love? Yung sa ano kanta? Alto si ate. Alto. Hindi yung ano daw. Akala ko. Yung yung magpasyon, baka alto pa ka karano mo. Isa man ka ako, naglagting. Yung boses sa pasyon lang, Kuya Daglag. Sa Manila, nung nandun kami sa Santa Mesa, ganun, may nagpasyon ganyan, halos 3 days pa ba? So, speaker nakatutok sa amin, lumayas nga kami. Sana yung pagdala dito kay... Ay, alam ko na kaya pala umuulan. Magbabahayan. Kasi Piña Francia. Mababaw yung sasakuyan sa kanya pag di umulan. O nga pala. Ganun lang din. Kung magpipinya Francia nga pala. Sana nga dito lamayan ulit. Hindi na, iba na ang ano ngayon, binabahay-bahay na. Dapat lamayan dati dito sa court. Naglamay kami kay Inang Piña Francia. Tapos di pa kasi ng vlogger. Nagpakain ako nun dito. Birthday yun ni Bebe kasi. Di pa ka birthday ni Bibi nun. Kaya ni Ano birthday yun? din ni Bebe. Birthday ni Bibi, Pinabukas. 15, tas 16 sila yung Piña Francia. Tapos nagpakain ako ng mga naglamay ng rebulto ni Piña Francia. Laking kaldero. Unod ko sa usad ko alto. Soprano? Alto. Soprano ba? Kalagting. Soprano ba? Biglang man nga ako. Lunes, uulan, suna. Suna ba? Oo. Sa Lunes? May pasok naman yun dito. Kaya tulad sa Manila ng suspendo. Pag ganyang suna, yung kaibigan ko, nandyan yun sa Manila ngayon. Nakabantay yun. Hello, Ate Ching. Isang beses lang ako nag-alto. Mahirap pag alto sa pasyon. Hello, Ate Ching. Nakikinig lang sa Ate Ching. Hello po, ma. Ate Cheng, good morning. Bukas pa ka na, Ate Ching.
Naka-headset si Ate Ching. Naka-tune. Miss Cherry, sabi ni Ate Sara. Hello, Ate Ching. Kumusta po, sabi ni Kuya Hok. Hello sa lahat, sabi ni Ate Cherry. Parang gising pa si baby. May mantika tayo dyan. Wala. Meron. Hindi naman Ami. Hello po. Di. Meron pa ma. Potato price. Hindi yung makakaluto. Kulang. 10 piso lang yun. Nag-nail ka na ako kay Jason. Ayun, tapos na. Bukas pa. Kabila. Ano yung isa? Kabilang tindahan bukas pa. Sarado na kami. Ha? Sarado na kami. Ano na talaga? Mas gusto na sa sarado na. Kuya Born, Ate Sara, sabi ni Ate Ching. Maulan nga dito. Baka may mga ano mo. Sa kamay mo. Tapos ko na. Wala nga, yun o. Hindi. Oo. Yung ako? Kasi nagpasang buwan na tayo na ano, di ako mahawak ng simento. Yan yung pakita ko yung kamay ko. Si Elliot din nga ang simento. Yan o. Wala siyang, hindi siya nagbabakbak. Kasi nagpas ng isang buwan. Pero pag bumalik ako niyan, tapos alin ba may gawa, umahangan ko ng simento, baklasan siya. Pati yung paa ko. Ano? Simento lang yun. Wala, di ko nahanap yung bota. Kasi may lilinisin ako dyan. Asan ba yung bota? Nandiyan. Nandiyan. Inuwi ko na yun dito. Wala sa likod. Wala. Hindi ko nagligpit eh. Wala sa likod, wala sa harap. Naka-plastic yun. Gagamitin ko. Si Kuya Hook po yan, Ate Ching. Ate Ching, sabi ni Kuya Born, yung MR. Si Kuya Hook po yan, Ate Ching. Ate Ching, nood ka na po ng concert ni Kuya Born. Kuya Born, ano po yun? 6 viewers, shoutout, sabi ni Kuya Hook. Kuya Hook, hello. Si Kuya Hook po yan, Ate Ching. AKA. May live po. Nagla-live na po yan. Ate Ching. Si Kuya Born. Malupit yung boses. Mag-ano nga. Concert pala. Malupit yung boses niya. Magre-request ako dyan. Open for request na ba yan, Kuya Bal? Medyo maano tayo. Nung umuwi siya dito sa Kamsor, may video ako kina-Narkila. Di man lang kumanta. I-ano ko nga Kuya Bal sa'yo. Magre-request ako ng mga box. Really? Boys. Wow, Kuya Born. Ate singer pala si Bro Born, sabi ni Kuya ko. Oo nga ko. Malupit. Salamat kita. Clap na agad. Dapat Kuya, pag nagkakanta, katulad sa background ni Kuya Danny. Kuya Bal. Ay, oo. I got you, tita. Sabi ni Ate Sara. Yung background Oo, eh. muna. Hindi nag-ano ko ng kapag. Hindi pa katapos eh. Mas, hindi ko talaga pwede talaga sa mga simento. Maganda-ganda yung ano sa kakamay. Ayos yan. Hindi, may iwasan. Yung, sabi, kasi nung nakita yung kamay ko nung asawa ng pinsan ko, hulaan ko yung kamay mo kasi nagbabaklas. Simento yan, parehas tayo, pinakita niya. Pero mas malala yung sa kanya. Talagang nagsusugat niya. Wala, yun lang ang hanap buhay niya. Construction o kaya sa... Makati. Sabi niya, sobrang kati niyan. Kati talaga. Kaya Ginaganyan kaya mo. panay inom siya para makatulog. Kati niyan. May waway. Di yun, bihira mag-inom yun. Bihira lang yun. Hindi mo magdamag din ang inom. Magdamag. Excuse me. Makachat lang yun ng mga ilang bote. Lasing na yun. Oo. Mga Kuya Born yung yung request ko mga NSYNC, yung box.
Backstreet Boys, ganyan, mga A1. Malapit na raw sumabak sa programa ni Vice Ganda. Hello po Kuya Papi. Ano sabi? Wala. Pag-uwi, bro, Hawk ka. Pag-uwi ka. Ikaw, Kuya Lablab, kailan? Ako, kailan daw, Kuya Hawk? Para sabay-sabay ko na kayo ma-support sa Ate Sara. Ay, si Kuya Papi. Hello, Oo, Kuya Kuya Papi. Magandang gabi. Kuya Born, wala naman kinalaman bagyo sa concert mo, right? Lakas na ng ulan dito eh. Mama Maria J. Hello. Good morning po. Sana pumasok din si Mama Maria J. Para ma-inform natin na may Hmm. concert ang kanyang inaanak. Kumanta ako, lablab siya ko sabi ng Kuya Hawk. Wala naman yata. Wala kinalaman sa bagyo. Bro, Pops, sabi ni Kuya Hawk. Maiksi lang ngayon, Kuya, lablab nila rupa. Ay. Kuya Papi, hello. Good morning sa inyo. Good morning ba sa kanila? Morning sa kanila. Parang may bagyo sa Texas eh. Sabi ni Ate Check. Naka-schedule na yung concert ni Kuya Bernie. 26 ata yun, July 26. Mag-ano tayo? I-alarm mo ngayon ma. Yung ano natin sa notification. Ay, sa Oo. ano? Anong mga ano nito ni Kuya Hi Bernie? Kuya Papi sa Pilates yun. Wala man gamit, wala man gamit. Walang microphone daw si Kuya Hope. Oo. Gayan mo po si Kuya Roy. Si Kuya Roy sayaw. Oo, nga sabi ni Kuya Roy eh. Kuya Hope. Sayaw. Yung nung birthday niya, di ba pumunta sa bahay? Meron nga, sabi ni Kuya Boy. Meron daw bagyo. Dito sa LA, mainit. Kuya Cupcake, hi, sabi ni Ate Sara. Sandali, sabi ni Kuya Papi. Hello sa 9. Magbibintar na ata dyan eh. Sa ibang bansa. Parang mapapanood ko na ano. Parang Yung mga ibang kaya nasa niyo. Huwag ka na tumingin. Manadagdagan na yung bibigyan nila. Ayun. Ano? Oo, sayaw yan si Broro. Yun nga, yung nagkwento nung birthday niya, di ba? Nung kinakayat daw siya. Hindi, wait lang. Nung kinakayat siya kasi gusto pakantahin, Oo. sumayaw na lang. Sumayaw siya. Kaya sabi ko, parehas na tayo, Kuya Roy. Sayaw na lang. Magkaroon ka din yan, Kuya Lablab. Dahan-dahan hanggang sa Oo. maging komportable ka. Yun nga, Ate Sara. Naisipin nyo na lang dati. Ito, ganito ko sa inyo. Yan si Ate Margie. Dati mahihain yan si Ate Margie. Nung ginagawa namin yung bahay nila, pag tinututukan namin nung... Kasi nagbablog kami doon sa kanila. Tumatago yan. Tumatago talaga yan. Oh. Ngayon, wala na. Hindi na siya nahihiya kasi nagbablog na rin siya. Oh. Dati nga nagsabi pa siya na, pwede pa din na lang ako videoan. Yeah. Si Mary na lang. Mm. Hindi pwede kasi i-interviewin sila eh. Lalo nung tapos na. Ngayon, nasanay na si Ate Margie. Si Kuya Romel unti-unti na nahihila kumanta. Oo nga, Ate Sara. Si Kuya Romel medyo ano na din siya sa sa pagla-live eh. Si Kuya Roy, puro sayaw lang daw siya. Cupcake, sabi ni Kuya Papi. Bro Roel, sabi ni Kuya Papi. Hindi ko inaasahan mag-vlog yan si Ate Margie. Talaga? Hindi ngayon sumasama kay Kuya Bong magtinda eh. Kasi naman kasi nagluluto. Oo, pero hindi Alam mo siya nagluluto? sumasama. Hindi. Pero yun talaga ano ko doon. Nahiya siya. Oo, mahiya. Di, nung nag-vlog nga kami, pag ano na yan si Ate Margie. Pero ano siya, Pag di nga siya makapagsalita kasi sa vlog. Pero pag off ka na, nakikipagkwentuhan sa amin. parang kung Pero ano lang pag din talaga. inano mo ng camera, hindi siya makapagsalita. Kasi nahihiya nga siya. Ako nga din, ganun din. Mm. Yung hindi ko Ngayon, kailangan. vlogger na. Ngayon, parang ako pa may-ari ng channel na ito. Ako pa yung
Kuya Bern, the concert king. Ay, pinangalanan na si Kuya Bern, the concert king ni Kuya Papi. Oh. The concert Tawa king. tuloy. Malupit. Andito na ako sa Saudi ulit. Nakita ko na lang vlogger na sa Ate Mm. Sara. Yan, Tapos, isa rin yun, si Kuya Bong. Ay, Kuya Bong. Sis Cherry, sabi niya, Ay, thank you, thank Ate you. Thank you, Pati Cheng. Ching. Hello daw, Ate Si Cheng, sabi Kuya ni Kuya Bong. Papi. Hello daw, Ate Cheng, sabi ni Kuya Papi. At si Ate Margie, hindi yun kumakanta ngayon lang din yun. Mm. Pero sa kantora, Pero sabi niya sa kumakanta. kantora daw, Ate Kantora. Sara. Pero yan talaga si Thank you, ano, Ate Cheng. si Jenny. Talagang ano na yan, sanay na. Ay, thank you, Kuya Bern. Salamat, Thank you so Kuya Bern. much. Si, sabi niya, Mm. wala ako talent, love yung gitara, hindi na ako marunong. Sabi ni Kuya ko. Yan din si Ate Bidang. Nung dumating kami sa kanila, mahihain din yan. Si Ate Mayang. Si Ate Mayang, sakto lang. Ate Mayang. Yung mga nasanay na sila, nandun, mga Nung vlog. umuwi ako, tagahawak pa lang yun ng camera, sabi ni Ate Sara. Yes, yo, Kuya Cupcake, sabi ni Ate Kailan Sara. nagahawak ng camera? Di ibig sabihin, kakauwi mo lang pala Ate Sara, wala pang, ay siguro mga 2 years. Mag-year. Ako kasi black up ako na permit ko. Ay, sa black up ako na si Ate Sara. Doon ako nagla-live talaga, ay. Dump account lang ang ano ko dyan Ate Sara sa black up eh. Puro Ba't di mo pindot? Hindi mapindot. Itaas-taas mo konti. Ayan. Thank you po. God bless Miss Che, sabi ni Ate Sara. Dahil sa Ate Cheng sa pakulay po, sabi ni Thank Kuya you. ko. Maraming salamat. Sa kantuan kasi passion, Ate Host na po siya. Mm. Choice. Ay. Thanks bro, Bern, sabi ni Kuya ko. God bless Tito, sabi ni Ate Sara. Thank you. Thank you din Kuya Bern. Ako mahiyain din. Thank you din Ate Che. Mahiyain din si Kuya Bern. Mahihain. Nawawala nga din ang mahiyain. Ako nga din eh, nahihiya talaga kung umarap dati sa camera. Pero nakaka-ano pala, Maraming salamat po sa inyo. nakaka-excite Thank kasi you. makapagkwentuhan eh. No, parang naging komportable ka na. Makipagkwentuhan sa sa kabilang mundo. Mm. Magkabila man ang ating mundo. Bukas, may live tayo bukas. Tanghali siguro. Doon naman yun sa Oo, doon sa bahay. Baka magkwentuhan, ay magkantahan. Kantaan. Nandun pa yung video Oo, ko nila. andun pa. Maririnig mo at Ate Sara yung mga boss ng kapatid ko. Ngayon nga, may laban sila ngayon. Sana nga di sila kuya, umuulan pa. Ay. 2024 ako umuwi, 1 month lang. Saan banda yung hiya, bro, Bern, sabi ni Kuya Hawk. Malupit nga yung boses. Malupit yung boses. Ginagawa bahay ng dalawang senior nandun daw siya. Sabi na si Sarah. Di kita napansin doon, kami gumawa nun. Di ba siya type, ako, Kuya Jason. Di kita napansin doon. Siya type talaga yun si Kuya Bern. Anong oras? Anong oras? Mga tanghali siguro, Ate Sarah? Mga tanghali kasi doon kami kakain. Siguro mga 11, ganyan, 11. Nag-bodol fight. Sinabihan ko na sila papa. Mag-bodol fight kami doon. Kasi, siyempre, pasasalamat din ng pag-alaga nila dun sa anak ko. Mga kapatid ko, bibili ko ng sabi mo kay papa, iluto mo kami ng gulay na laing. Kasi yun din gusto ni Bayaw. Sabi ni papa, kakalain lang namin ka. Kagabi, sabi ko, sige, ano yung gusto mong ulam nyo? Sabi ko. Para sa amin yung gulay, magkakarne sila papa. Kami naman yung gulay, sila yung gusto ni papa dinuguan eh. Kaya maaga kami, kaya bukas siguro magbubukas ako ng maaga habang tulog pa yung mga bata. Tapos pag gising na, pumupunta na tayo doon. Siya type daw si Kuya, Hmm. si Kuya Bern.
Bait yan ni Kuya Bern. Nung, Kaya mabait yun. nung nandun nga tayo nag-swimming, panay, ano, Siya yung- gusto yung mga ano. Siya yung okay lang. pinakaunang sponsor na Yung nakilala mo. na-meet ko, na nakilala ko, na personal. Gusto Siya mo talaga. si Alex Maumay, Kuya Ho. Oo. Gusto ko. Di ako Alex. Di ako. Nagbablog din sa ano eh. Nasa abroad pa na yun eh. Nakita ko sa Facebook, nag-ano din siya. Nagbe-video. Di nyo ako mapapansin kasi nasa loob lang ako ng bahay ni nanay. Maghapon umuwi na. Di ko talaga pansin mo. Mainit gid kaya ako. Minadali namin yun. Yung bahay ni, Halong Senior. Kung mga 12 dyan, 7.10 dito gising na ako. Sige, reminder ko para mapanood sa ating gusto. Nasa Saudi siya. Ay, Saudi daw. Nasa Saudi. Tapos may mga pinapahulaan siya. So, ano ba yun? Yung sing-sing ata yun. Ah, Yung sing-sing, pinapahulaan niya kung magkano ata yung presyo. May, nakita ko. Alex Maganda. Mauma. maganda din ata bumili ng mga ano. Ng mga ganito. Di ba, Ate Sarah? Mura daw. Nakita niya pala, nagbubuhos na ng poste. Kung pa kinain ka kanina, naubos Ano mo. ko? Si ano pa yun? Yung kasama namin yung gumagawa, si Tatay Kalusipa. Ah, friend ko Shout daw. out. Shout out kay Tatay Eh, si Kalusipa. tatay, Hmm. kumusta na kaya si tatay? Baka nanonood siya o hindi ko Sa silent viewers lang yun. Nagpapaturo dati yun sa akin na kung paano mag-comment. Papaturo yun sa akin. Pero tumatawag parati yun kay Jason nung mga nakaraan. Pero ngayon hindi na. Di ba dapat yun? Matagal niya daw nakabanggit sa Alex. Di ba? Si ano naman, si Ray, yung kapatid niya, hindi nakapangasawa sa sa lugar ko, yung sa neighborhood. Si Ray, Maumay. Yan yung mga una kong tropa noon. Hindi pala nung buha ko sa video. Wala pa yun. Pero una kong tropa si talaga si Ray. Nakilala ko na lang yun sila Alex. Ay, hindi daw siya masyado kayo. Nakilala ko na lang yan sila Alex kasi pupunta kami sa bahay nila. May vlog pa Yan. naman sana kami doon. Si Ray, si Joseph na ano ba yung Joseph? Damban ata yun. Tapos Ayan. Si Ayan, passer ata yun si Ayan. Mga puti. Si ano pa? Ano, nakalimutan ko si mga pangalan. Bago naman kanya. Ay, yung piano pala yung sumutulong. Tumutulong dyan? Ay, ano, baka natulungan na. Hello, Sanay. Eh, kunin mo. Parang sa loob na tayo mag-vlog. Kasi, ha? Hindi ako sa lamisa. Amo po. Sa ano mo yung piano? Natulungan mo dito. Tapos may magkapatid pa dyan na dalawang passer. Si Mark. Mark na passer. May kapatid yun. Sabi, hindi mo lang. Nakalimutan ko yung pangalan ng isa. Sabi, Kapatid ni Mark. di mag-brown out. Ay, nakatulong pala. Yaman mo na. May Wala, nakatulong. sarado ko muna ma. Kasi, ano na eh. Sige, 12 na pala. 12 na, yung Ang halo. bilis ng oras. 12 na pala. Wala nang bibili nito. Sige na, parado mo muna. Tulad parehas na kagabi natin, nagsarado tayo, 12 din yun. 12:01. Pag naulaan na ako, busy na ako at i-host ko sa dito. Ngayon, Excuse me, ma'am, sir. May I go out? Sabi ni Kuya Hap. Kato binalainan na mo upod ni May Marie. Sabi ni Kuya Hap. At sige po, sarado muna po kami, pero di ka namin i-ano. bakit ko muna yun? I-ano muna. Yung motor. Sabi mo muna sila.
tumutulog yan eh. Ha? Tumutulog dito. Oo. Yung may mga gamit dito na mababasa. Kasi ilang may butas dito. Ayan o, isa. Saka doon. Doon, tumutulay pa din yung tubig dun sa kabila eh. Tapos, Dapat magpatula ko kanila ng ano, 3 years. Kung paano ba yun? sila nene. Oo. Para pa, ano, CDs, makakyat at tapos sa harap rin nila gamitin yung speaker. Dapat may labas to bukas yung mga ano, mga mineral. Para malagyan kasi linggo bukas, walang deliver. Sabado pa lang bukas. Kinabukasan nga, maglilinggo. Hello, sa Walang deliver. 7. Kunti na lang tong galon ko. Saan na kaya yung Napabayaan natin yung 10 to na binili ko tapos may 4 tayo dati. Ngayon, kunti na lang. Wala tayo, nagsiwalaan yung mga galon. Pero kaya tinandaan ko noon, nilagyan ko AJ Aliman Jason. Nilagyan ko ng tanda. Lahat ng mga galon, binili ko ito 10. Tapos may dating kong 4. Nag-14. Napalan ako. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Kaya ka pa ba nito? 7. 7 na lang talaga. Kaya ka pa ba nito? Ayun. Bakit ang gawin ko? Hindi ang tumutulong yun. Ito yung basa. Tapos na. Alala mo. Ano ba? Parang babagsak na yun eh. Magaan kaya ako. Magaan sa'yo. Magaan. 70 lang kilo ko. Ano nga naging ano ko? 53. Sasarado mo na po kami. Ning! Kapag ikaw, Ning! Bakit dyan ka pa kasi natutulog? Dali yung agwat, gagawin na lahat. Mapasayo lang ang pag-ibigla. Ang iyong ito ang umaga, dahil gabi. Natin ay magkasalo. Hello sa 7. Ganyan lang yung pagsarado namin. Tapos, yun. Mag-uusog kami ng mga gamit dito kasi tumutulo. Kasi yung ano po, yung ginawa naming tindahan na ito, yan pa yung ginamit nung pag-ano dito eh, construct na itong bahay na to. Tinago ko. Yung pag-islab. Yung pag-islab ng bahay, yung eto, lahat to eh, halos. Pako lang ang pati nga yung mga pako, pinagtutuwid namin eh, para magawa ng Magawa. ilan. Ito, kaya Limang kahoy. kaya sobrang lumang-luma na talaga. Lahat yun, ito kahoy, yung plywood, yung dingding, pintuan, lahat halos. Tapos yung Ang dinili na lang natin yung yero. screen eh. Yero. Saka ito. Screen, ito mga ganito, yung yero, At tinulungan din kami ni Bayaw sa gastos nito. o yung bubong. Sa bubong. Kasi medyo mahal ng bubong kasi may ano. Tapos yung iba nito, kasi nagtatrabaho ko dyan dati, ginagawa itong covered court. Nakakabili ng semento. Ang flooring. Yung lahat yan, yung halos tordos, itong plywood ba to, lahat yan yung ginamit yan yung pag-islab na itong bahay. Kaya halos lagi na, pati yung pako nung tinuwid eh. Tinuwid. Meron pa ako dyan nakatago. Tinuwid ni Jason yung mga pako. Para lang. Meron pa ako dyan mo.
Kalahating sako pa. Kasi nung nagtitinda-tinda kami ng fishball ganyan, hindi pa namin ano na magtinda ng ganito. Fishball, nahirapan kami magligpit. Paniligpit, ilalabas, ililigpit. Ang ano namin, nandito ilabas namin yung ref. Dito naman, niluto-luto, ganyan. Tapos sabi na, dagdagan na natin yung tinda natin ng sari-sari para, ganun din naman, magbabantay lang din naman. Eh, parang isahin na. Ganyan lang. Akyat muna ako kay Gabs. Kakahiya maghihintay. Sige, Kuya Bern. Sige lang po. Sige lang po. Sige lang po. Salamat po Kuya Born. Thank you sa pakulay, Kuya. Sa inyo lahat, kila Ate Chin. At sa pag-tune in. Ano ba naman? Bakit ano bang may sa akin? Hindi naman ako hindi naman ako inuman naman eh. Alam mo kung bakit? Gabi ka na nag-ano, kilamos. Hindi, kanina pa ako inuman. Kaninang bago ako natulog. Pero nabawasan yung ubo ko. Yung dito, katulad nung nandun sa Manila, grabe talaga yung ubo ko. Kanina, nung pag-med mo dun sa kwarto, maitabot. Dito na. Ito dapat tanggalin mo pag ano. Kaya mo lang ngayon, tatakpan ko lang ngayon. O saan yung pag-binti? Dito na. Hindi na. Ah. Wala, iuhulog namin na. Ako listening na lang muna at start ng work namin. Sige po Ate Chen, thank you Opo, po. salamat po Ate At Chin sa lilipat pakulay. po kami sa ano, sa loob siguro. Sa loob. Talo mo yan po sa sarado. Yung mingming Hindi po sa natin. pakulay niya. At dahil doon, baka bumabot na yun. Kasi may ano na ako, may naipon na akong 90. Makakasahod ka next week. Oh, pero sana, ano kasi may kakaltas pa yun. Pero thank Thank you you. so much po talaga. Thank you. At nakawalang hindran Salamat. ka na. Baka umabot na bukas. Baka pa lang. Ay, nakaba. Kasi 90. May 90 pa naman. Pang budget man lang namin. Huwag yan. Hindi ba ako matuluan kasi? Ay, iniisip ko. Ipasok na lang kasi doon. Pag pinatayong man, pag nagalaw ng pusa, malutumba Dito na yan. lang, ipaganyan ko na lang. Dito lang naman may tulo eh. Buhatin ko na lang kayo, pasok ko. Bala. Ang galing ni Bibi, ilang araw pa lang na ginagamit. Marunong na. Ingat po sa lahat, sabi ni Ate Chin. Thank you po, thank you. Sige, Ate Chen. Kakari ko na po ito. Sayang wala si Ma'am Maria J. Kasi hindi sila nagkakapit po ni Ate Chin. Kila Kuya Ruben, hello Kuya Ruben. Kila Kuya Jagger. Kumusta kila Kuya Jagger? Nung birthday ko, pumasok din si Kuya Jagger. Kaso naka... Oo. Pero nandyan pa naman siya lagi. Baka busy lang sa work. Nandyan pa sila. At sana nasa maayos na kalagayan ng mga ano natin. Ito rin. Okay lang Ano sa... ba? Pag ganitong oras, dito rin ako natatakot. Sa ulan na to. Kaya pag malapit na yung fiesta, parang dito kami matutulog, hindi sa loob ng bahay. Parang mo. Parang mo. Ikaw yung bumulong ako yung hindi tayo, lumabas ka na eh. Dito tayo sa labas. Madilim dito eh. Ingat po sa lahat. Sa loob. Doon kami sa loob. Mami! Ay, sarado ko muna. Mio. Tulog na si baby. Sarap ng ulam namin kanina. Oh. Tuyo. Tuyo, yung ulam namin. Ha?
Dadan. Sardinas. Oh. Sardinas. Mio, isarado ko ni. Di mo nga nahigpitan. 7 viewers, hello. Ano? We miss Kuya Jogger. Nung birthday ko, lumabas yun si Kuya Jogger. Ito nga kasi sinasabi ko nga sa ako mag-print kasi maluwag yung pagkakakandado mo. Bago pa yan si Bibi Tulog. Ako sa 7 viewers, 8 viewers lang. Pag ganito rin, busy rin si Kuya Robin din. Nagluluto din yan. Shoutout kila Kuya Robin. Tol Julius. Julius de la Cruz. Hello sa 6 viewers. Wala. Amoy ng katurog. Yeah. Pag alam niya walang pasok. Tuyo sa tag-ulan. Tuyo. Suka. Hmm? Ano? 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 Okay. Aago. Alas 12. Grabe yung acid ko. At yung mag-out muna tayo, Mi? Nag-reconnecting. Ayan po, mag-out muna po ako.
akit ako dun sa, ano, punta ko dun sa live ni Ate Gian. Ay, na-miss daw ni Ate Cheng, si Kuya John. Oo. Ni Ate Cheng, kapalipad po. Salamat po Ate Ching sa Ate Sara. Kuya Born. Salamat Kuya Born sa pakulay. And Ate Ching. Sa mga nag-tune in. Ate Sara. Hello. And mag-out muna po ako. Buhatin ko muna si Bibi. Nakatulog na sa... Oh. Pag yun mo. Yan. Umuulan. Mawala-wala yung signal eh. Nag-reconnecting. Babay namin. Mag-out muna po kami. Sila Kuya Hawk, Thank you, Ate Kuya Sara. Makbal. Kuya Papi. Si Kuya Papi. Si Kuya Bel. Si Kuya Hawk. Sa mga nag-silent Si Ate viewers. Cheng. Ayun po. Sa inyo lahat. Bye-bye. Still raining. Opo, umuulan po malakas po, Ate Cheng. May kasama ding hangin. Bukas ulit Pero yung pabugso-bugso live. lang. Oo. Titigil tapos bubugso na naman ng ulan. Just early, so have energy tomorrow. Opo, Ate Cheng. Doon po kami sa kanila. Doon kami magla-live, kantahan dun sa bahay. Magla-lunch. Yan po, bye-bye. Bye, Ingat kayo everyone. po lagi.